So, ihalo na natin guys yung ating pork. At tayo ng toyo. Add na natin yung ating turmeric at saka aswete. Ayan. Iba yung adobo ko guys, may sili dahil gusto ko manong kahon. Now, maglalagay tayo ng kunting vinegar para pwede na natin siya ihalo guys. Para lumapit yung sabaw niya and ayan yung ating patatas, pwede natin siyang pipisain para magiging lapot ng ating sabaw.
guys, ulam na. So, yung mga anak ninyo, kung gusto kong maraming sabaw, pwede nyo gawin ganyan. Mas masarap pagka maraming sabaw. Yung nagurugin ninyo yung patatas para mas lamang malinaw. Ganyan ang sekreto ng adobo ko, guys. Tinatanggalan natin ang asin, bitchin. So, 1 teaspoon of bitchin. Pwede na tayo naglagay ng asin, guys, kasi may tuyo na siya. And then yung minarinate ko na karne. Ayan. So, okay na to, guys. Luto na siya. So, ang gagawin ko na lang ihalo ko yung ating egg. Ayan. Ganyan lang, guys. Ayan. Alright, luto na yung ating adobo. Ganun lang, guys. Ayan. So, yop na natin yung ating kalan. Ito na siya, guys. Ayan. Alright. So, thank you so much for watching this my vlog. And don't forget to subscribe and post the button all below para magiging updated kayo sa next kong video, guys.